Good day po. Ano ang pagkakaiba ng love sa sex? Sa minamahal mo na sinasabi, pwedeng may kasamang sex, pwedeng wala. Hindi po ba? Additional lang po yung sex pagdating sa kung meron. Kadalasan dyan yung babae at lalaki. Hindi po ba? Kasi sa henerasyon ngayon, meron ng babae, lalaki, no? Ang gulo, no? Bulbul na talaga ngayon. Iba po ang usapin. Iba po ang pagmamahal sa sex. Ang sex, pwedeng mawala. Pwedeng wala. Ang pagmamahal, yun yung may sex man o wala, pwede siya. Sabi mo kasi, mahal mo siya. Pero nung naghiwalay kayo, sabi mo, di mo na siya mahal. Anong mahal mo sa kanya? Sex? O di po ba pwedeng wala ang sex? Pero nandun pa rin ang pagmamahal. Kaya lagi ko po sinasabi na kahit iwalay na kami ng napangasawa ko, hindi na nawala ang love ko sa kanya. Sex lang ang nawala. Iba ang sex sa love. Although, mahal natin ang sex. Di ba love natin ang sex? Ngayon, ikaw kung hindi mo love ang sex, baka si 7, 8 di mo love. Kaya sinasabi po na till death do us part. Hindi po sex lang ang usapin dun. Additional lang po ang sex. At nasa ganon, yumabong pa ang love. Mag-multiply lalo. Magkakaroon ng anak. At turuang magmahal ang anak. Di po ba? Paano ang pagtuturo? Kailangan nakikita hangga't maaari. Parang ganito po yan. Gumagamit ako ng pakiabot. Yung ano. Tapos, pag inabot na, magpapa-thank you ako. Pero meron pong mga pangyayari na kailangan ipaliwanag sa bata. At hindi lang, yung iba kasi, hindi napapakita. Di po ba? Yung napapakita, yung sinabi ko po kanina, na gumagamit akong pag may pinapaabot ako, and then pagkatapos nun, pasalamat ako. Let's say for example, ikaw hindi ka man umiinom ng alak, ipapaliwanag mo ngayon. Siyempre, since marami sa labas na umiinom, so kailangan mong ipaliwanag yung positive side and negative side. Hindi tama ang sabihin mo lang na mali yan. Kaya nga bata yan. Kaya nga mas matanda ka sa kanya. Dahil kailangan mong magpaliwanag. Tayong mga maraming lalo na nasaksihan, mas marami tayong nasaksihan kaysa sa bata kasi nga habang tumatanda tayo. Di po ba? Pati sa mga problema, naranasan, yung iba nasasaksihan. So kung iintindihin natin, makakahanap tayo ng fix kung tutuusin. Huwag mong i-ignore ang problema. Huwag mong... Pero minsan ang fix ay pag-ignore, di po ba? Ibig sabihin, huwag mong i-ignore ang problema. Matuto sa mga problema. Nangyari sa'yo, nangyari sa mga kapwa. Matuto. Yun yung pagkaintindi ko sa word na pag-iisip. Nag-fix. So yung fix doon is matuto sa nangyari. So yung fix naman sa usapin ngayon is
Maghanap ka ng fix kung sinasabi mong iniisip mo ang problema. Hindi fix ang dinidibdib mo, pinapalala mo. Yung iba kinakailangan ng alak at nasa ganun magpahinga muna ang kanilang pag-iisip. No? Minsan kinukwento nila, linalabas nila ang kanilang hirap. No? Kinukwento nila sa kapwa at nasa ganun mapasno siguro rugo sila. Kaya sa mga sinasabi nyo, nagugulo, ganyan. Alam nyo po ba, nabuhos ang kanilang hinanakit, paghihirap. Karamihan sa mga sinasabi nyo ng gugulo. Naipon. No? Pinasya niyang manghina muna ang kanyang katawan bago niya ilabas ang kanyang pagkainis, pagkagalit, pagkasuklam, lungkot. So sa mga taong kapwa nating nagugulo na sinasabi, makiramay. Kawawa rugo. Gusto mong kape? Ganyan. Gusto mong noodles? Masarap noodles pag nakainom na yun. Kahit na hindi ganun ka okay sa internal. Lalo na kung malamig kang ininom. Diba? Naulit ko, naging mali lang ang alak kapag sobra na. Kaya pag uminom alak, wag sobrang dami, wag sobrang kunti. I-balance, no? Malaking porsyentong kaya mong i-balance yan pag pakiramdaman mo ang kabuuan mo habang umiinom, and then tignan mo ang oras mo sa pamilya mo. Baka nakakalimutan mo ang oras mo sa pamilya mo. Yun yung fix pagdating sa sinasabi nilang mali ang pag-inom ng alak. Kadalasan kasi pag sumusobra na sa alak, doon nagkakagulo, doon na nailalabas ang kanilang pagkainis sa sinasabing ayaw ko na sa Earth. Lord John, kung ayaw mo sa Earth, saan mo gusto? Planeta. Doon ka sa mas mahirapan ka? Mas maraming pagmamahal sa at kasiyahan, sarap sa Earth kaysa sa ibang planeta, Lord John. Baka pagdating mo pa lang sa ibang planeta, hindi ka na makahinga. Gustuin mo sa Earth, no? Kaya sinasabi po till death do us part. Ang ibig sabihin po nun, no? Love mo po rin siya, ano man ang mangyari, no? Kung mawala man ang sex, huwag mong kalimutang, huwag tanggalin yung love, no? Please. Love mo po rin siya. Yun yung ibig sabihin ng till death do us part. Kaya kami mag-asawa, sa mga nagtatanong, kailan kaya kayo magiging maayos? Sana magiging maayos kayo. Ang pagkaintindi mo ba, sa pagiging maayos, magsama ulit kami. Kasi maayos kami sa ganyan. Yung hindi kami magkasama. Pero paminsan-minsan pumupunta pa rin. Ibig ko sabihin, kaibigan. Magkaibigan. Nandun pa rin yung love. Sa inyo, hindi ko alam kung paano kayo pagdating sa love and sex. Para sa akin kasi, iba po ang usapin sa love, iba ang usapin sa sex. Pinakasalan mo siya dahil mahal mo siya. Girlfriend mo siya o binoyfriend mo siya dahil mahal mo siya. Pero bakit nung naghiwalay kayo, nawala ang love na sinasabi mo? Kaya sinasabi till death do us part. Pag nag-asawa, no? Kung sakaling maghiwalay man kayo, huwag tanggalin yung love. Sex lang ang nawala. Kahapon pre, ay sarap ng suot pre. Kunti na lang pre, matokso na ako. Kaya lang, ginagalang ko ang desisyon ng kapwa. No?
Siyempre, alam ko naman nag-aalala din siya. Baka din na niya magawa kung paano talaga ang lahat ng ginagawa niya. Kung let's say for example, kung paano siya sa mga bata, medyo hindi kami ano doon. Parang hindi nakakasundo ang pakiramdam namin pagdating sa kung paano ang pagmamahal namin sa mga bata. Para sa akin kasi, ang tunay na love sa kapwa, hindi lang sa future niya yung love mo. Ilabas din ang pagmamahal in present. Huwag lang sa future. And that maaari parehas. Present and future. Maiintindihan ng bata ang love mo sa kanya. Kasi mahirapan intindihin ng bata kung love mo nga siya. Kung ang future lang niya ang sinasabi mong mahal mo, nasa present ka. Minsan ang aksyon natin, mga matatanda, minsan walang love. Yung present. Sabi natin, future lang ang mahal natin. Please, ipakita ang love in present din. Huwag lang sa future. Huwag lang puro script. Na ang script, mahal mo siya pag ganyan. Intindihin mo po nang may pakiramdam, please. Kasi baka in present mo, nawawalan ka na ng pakiramdam. Sinabi ko lang po kung anong pwedeng fix doon. Pero kung paano kayo sa mga anak nyo, ang importante para sa akin ngayon, ay mahal nyo sila. Pero pinapaintindi ko lang po yung script ninyo. No? At wag po kalimutan kung ikay natamaan. Wala po ako sinabing wala kang tama. Ang tama mo, mahal mo siya. Hindi ko nakakalimutan. Pinapaliwanag ko lang po na sana naman humihingi ako ng himala sa inyo. Sana naman maging in present, makakakitaan yung love. Makikita, mararamdaman yung love. Maging in present. Umalis sa script. Ang ibig sabihin nun, intindihin ng mga script. Yung ibig ko sabihin sa mga script, ang mga pagkaintinding nakaraan. Kasi hindi kayo natututo, karamihan. Sumusunod lang. Sabi kasi ng blackboard, huwag niyong gamitin ng isip ninyo. Kahit wala ko isip, isip ko kayo. Ilan ba kayo? O, mayabang ka na. Isip ko kayo. Maraming ibig sabihin po nun, no? Literal, isip ko kayo. Kaya paminsan-minsan, kung papansinin ng mga nakalubilo ko, minsan, ang sarili mo palang salamin, ang kaharap mo, pag ako'y kaharap. Minsan, di mo naiintindihan ang sarili mo. Ako din. Kala mo, ikaw lang ha. Doon sa picture namin na ng mga pinsan ko, nung nilibing si lola ko. Nakaganyan yung yung ulo ko. Tinignan ko. Ang laki pala ng pag-iisip ng mga tao. Parang rally point. Pag nakita mo, meron ka palang para maibabalik mo. Ang galing nyo, no? Wala naman yung consciousness nyo dun. Pero nakapunta kayo dun. Paano yun? Ang galing ng isip nyo. No? Tapos yun, naintindihan ko. Kasi baka merong sa likod ko na tao. Kaya nakayukuha kong ganun. Mahal ko mga kapwa ko. Iniintindi ko mga kapwa ko. Handa't kaya ko. Ibig ko po sabihin, patawad po sa mga kapwa ko na akala nila hindi ko sila naintindihan. Patawad po kung hindi lahat
kaya kong intindihin. Ibig sabihin, patawad po kung hindi lahat mapiplease ko. Dahil ang henerasyon ngayon, sobrang dami na ang pagmamataas. Ginawa kayong mataas ng karunungan. No? Ginawa kayong mangmang ng karunungan. Nakalimutan nyo mag-aral na mabuti. Lagi sinasabi, mag-aral na mabuti, mag-aral na mabuti. Puro kayo script. Hindi man iniintindi. Please, mag-aaral na mabuti. Hindi mabuti, maituturing ang pagmamataas sa kapwa. Ako nagmamataas ako sa karunungan, hindi sa mga kapwa ko, kung alam nyo lang po. At patawad po kung paminsan-minsan nagsasalamin ka sa akin. Lalo nang mahirap dyan kung ang sarili nilang demonyo. Pangit na tono ko nun eh. No? Kula na lang, sapikan ko yung sarili ko. Pero mas gusto ko na yun kesa sa... Nakita ko kasi pag ang salamin nyo, pag sumalamin kayo sa kapwa natin, pwede kayong patayin ng kapwa natin. No? Sarili niyang demonyo pag sumalamin sa kapwa. Anong epekto? Lagi ko po sinasabi, no? Hindi ako masaya sa mga katotohanan. Kasi kapag nakakakita ng mali, alam niyo po, hindi ko tinitignan yung mali. Nakakasalubong ko lang po. Pero sa kabila ng nakakasalubong ang mali, nabibigkas kung ano yung tama. Kaya salamat sa pagkakamali niyo. Pagkaibiganin si tama at mali. In a way na matuto sa pagkakamali. Pero bago yun, kailangan mo muna ma-identify kung ano nga ba ang tama, kung anong mali. Paghiwalayin sila para mapagkaibigan natin sila. Mali yata yung tono, pre. Mapagkaibigan natin sila. Pagkaibiganin si tama at si mali. Paghiwalayin muna anong tama dyan, anong mali. Tapos yung mali, pinipix. Yung tama, ini-improve. No? Paghiwalayin mo na, ang ibig ko po sabihin, pag napaghiwalayin mo na, wag ka muna lilingon sa kabila. Pag pinag-uusapan yung isa, pag-usapan yung mali, and then wag ka munang lilingon sa tama mo. Kasi gagawin mong dahilan yung tama mo para maging mangmang ka. Sabihin mo, gagawin mong word na kasi yung tama mo. Para maging mangmang ka, sabihin mong tama yung mali. Mahirap po, no? Mahirap pag nakakasalubong ko ang mali. Tapos nasasabi kung ano yung tama. Bakit po mahirap? Kasi karamihan nalamon na sa karunungan. Kantoro malaking porsyento ang pagkalamon ng karunungan sa iyo. Mas lalo kang magmamatigas sa script mo. Mas lalo kang magiging mangmang. Hindi ko gusto yun. Hindi ako masaya.
Yun po yung ibig ko sabihin. So, hindi ako masaya sa katotohanan. Ito pang nasasabi ang mali mo. Galit ka pa sa akin. Ayaw kong magalit ka. Ang pangit mo pag galit. Kaya kung ayaw mong tawagin kitang pangit, matawagan kang pangit, huwag kang magalit. Pangit, Lodon. No? No? Okay lang po kasi ako, kung ano man yung pagkaintindi mo, okay lang po. No? Ngayon gusto ko lang po sanang maklear. Ngayon kung gusto mo akong maklear, sige, sabihin mo lahat sa akin. Ipaliwanag mo lahat sa akin. Pero patawad. Kapag meron ako nakasalubong sa mga sinasabi mo na mali, sasabihin ko kung ano yung tama. Patawad. Yan yung gusto mo. Gusto mo lumabas ang katotohanan. Ako, hindi ko alam kung gusto ko nga o hindi. Gusto ko. Kasi sabi nyo, yan yung gusto nyo. Hindi ko gusto. Kasi pag nasabi ang katotohanan, kayo pagalit sa akin kapag taliwas pagkaintindi nyo. Please, wala tayo sa pelikula. Huwag mag-artistahan na kung anong script mo, paninindigan mo. At hindi ako nakikipaglaro. Hindi ako naghahanap ng mga kakampi. Hindi ako naparito para paniwalaan. Naparito ako para magkaintindihan tayo. Lahat tayo may pagkakamali. Tangkapin yun. Isa yun sa pinakalakas natin para matanggap ang sariling pagkakamali. Para maumalis sa pelikula, sa mga script nyo. Na kung ano yung script nyo, paninindigan nyo. Kahit mali. Kahit may mali. Hindi ko sinasabing lahat mali, no? Kung nagkamali kami pagkaintindi kanina, ito. Clear na to. Clear na to. No. Kahit may mali. No po. Lahat kasi, walang perfecto, walang perfecto. Tama, walang perfectong mali. No po. Ako, nag-ipon ako, marami kong mali. Oo, mayabang ako, luto. Bakit? At nasa ganun, gagamitin ko yung kamalian ko. Para mas lalo kong matanggap ang kamalian ng mga kapwa ko. Kapag ikaw'y nagkamali, ay ako, nakamali din ako. Ano? Maghanap tayong focus. Hangin dito ko. Hoy, na yan. Hindi matanggal. Hoy! Papalayo mo na naman yata yung ilong ko. Loko ito. Wala na yata. Ilong ba to? Kaya nga pala ito, no? Sorry po, nakamali po ako kanina. Oh, may naipon na naman ako mali, oh. Akala nyo ha, kayo lang ha. Mayabang din ako. Marami ako naipon na mali. Patawad po sa mga nagsasabing wala silang mali. Patawad po, ang ibig ko po sabihin, lalo na ako, no? Yung mga nakakaintindi sa akin, no? Ay, papaalam ko po. Naghiwalay kami ng asawa ko, no? Tapos nagparehab ako. Nagparehab, hindi ako na-rehab, Lord yun. Nagparehab ako. Tapos nakulong din ako. Patawad po sa mga kapwa ko na gusto nila sila lang ang maintindihan. Ngayon, inintindi ko mga sinasabi niyong murit at kriminal. Gusto ko maintindihan niyo sila. Ang bubuti nila, nagkamali lang sila. Papatayin ko ang word na kasalanan. Generasyon na to, hindi na ang word na kasalanan. Nagamit nyo na ang word na kasalanan para mauto ang kapwa.
ganap tayo ng fix. Let's say for example, sinasabi nyo kasalanan ang pag-inom ng alak. Sinabi ko yung fix, di po ba? Yung oras mo, baka makalimutan mo oras mo sa pamilya mo. Tignan mo, mas malaking porsyento hindi ka basta-basta malalasing. Kasi, ay, oras ko na sa pamilya ko. Diba? Sa pagyoyosi. Sasabihin mo, kasalanan yan, ganyan. Ang tawag dyan, mali. Bakit mali? Kasi mababawasan yung mga bukas mo na magiging masaya ka at sumarap pakiramdam ng tunay. Kaya mali ang tawag dyan kasi mababawasan mga oras mo, mga bukas mo. No? Kamalian po tawag dyan. Anong pwedeng fix? Kung hindi mo matanggal, try mo mag-vape. O kaya naman, pakainom mo po tubig, no? Para kahit pa paano, mabawasan yung sakit na binibigay mo sa katawan mo. Hindi masama ang tingin ko sa mga kapwa ko nagkakamali. Masama ang tingin ko sa kamalian, pero hindi sa mga kapwa ko. Kilala ko kayo. May ginagawa pa kasi si Papa ko. Narong timing siya ako. Kasi may narinig akong kanta kanina. Oo. Sabi niya, sila lang dalawa, mamahalan. Kaya, naintindihan ko dun, baka sex ang pinag-uusapan nila, hindi love, no? Kasi, sila lang daw mamahalan. Dapat salit nila tayo, di ba? Ang hina naman nilang magmahal. Mga kanta ng pagmamahal. Ramdam ko kayo. Ang sarap. Nagmamahal kayo. Pero sana naman maramdaman ko rin yun. At masaksihan. Habang kasama mo. Ang sinasabi mong minamahal mo. Kasi lagi mo sinasabi. Mahal mo siya pag di mo kasama. Ramdam ko. Sige po, next time na lang po. Karamihan kasi ayaw mahabang video. Sige po, love you po. Sana po, love mo rin po kami.